Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Happy Tuesday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa atong mga kapuso din ha sa Tupi ug Pulumulok sa South Cotabato Province. Say maayong buntag! Mayong buntag Sabjil, kumustahon sab nato ang atong mga kapuso sa Don Carlos ug Quezon sa Bukidnon Province. Karong buntaga atong makauban ang usa ka babaeng Mindanawan nga mausay pinakaunang Filipina nga nakasaka sa 7 summits, si Lieutenant Junior Grade Karina Dayondon sa Philippine Coast Guard. Samtang say sa matang sa panglawas, sayro nato ang mga sintomas kung naga-menopause na ang babae. Kauban ang OB gynecologist nga si Dr. Helen Grace Tess Santos. Og sa Bistalk, makauban at Resi, ang kapuso actor-dancer o Clash Master sa The Clash Season 3, si kapusong Raver Cruz. Atong sugdan ang atong Tuesday morning banding pinaagi sa At Home with GMA Regional TV Dance Challenge. Sayaw na, kauban si Frankly Dev. That's the energy karong buntaga. Busa, tara na, ug makigalaw-galaw, ug makisabay sa pinakabagong dance challenge. Mamahimong solo, mag-BFF, mag-real-life partners, magbarkada o magkabanay. Apan, kinahanglan i-observe gihapon ang social distancing aron lingaw na, safe pa. Tama ka na, Sai. Busa mga kapuso, aron makita sab sa tibuok Mindanao ang inyong At Home with GMA Regional TV Dance Challenge video. I-post lamang kini sa inyong social media account. Ug ayaw kalimti ang pagbutang sa caption. Ug hashtag At Home with GMA Regional TV Dance Challenge. Ug hashtag GMA Regional TV. Feel better at home. Ug sayaw na, mga kapuso. Mga kapuso, nasayod ba mo nga usa ka Mindanawan ang pinakaunang Filipina nga nakasaka sa 7 summits o ang tallest peaks sa matag usa sa 7 ka kontinente sa tibuok kalibutan? Siya si Lieutenant Junior Grade Karina Dayondon nga miyembro sa Philippine Coast Guard K9 Force. Lieutenant Dayondon, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Mayong buntag, Sai, ug sa tanang mga naminaw sa Mindanao. Daghang salamat og sa akong family sa Bukidnon. Mayong buntag, kumusta na mo tanan din ha? Ako mayo lang diri karon ang panglawas. Nako diri karon sa Luzon. Lieutenant Dayondon, unsa ba nga bundok ang imong unang nasaka? Ang akong unang na-climb kay sa pag-join ako sa XU Arms na may mga requirements na BMC 1, 2, 3, body orientation and then training, seminars, kauban din ha. And then yung nada may minor climbs and major climbs. So ang major climbs na una na ko na-climb, ang Mount Kitanglad niya. Lingaw kayo kay pagkatkat na mo sa Mount Kitanglad, nag-ulan niya, kusog kayong naikilat. So kailangan paspas among baklay para makaabot nami sa among camping area dito sa may peak na gyud. Dito man ang pwede makatulog na at saka makalatag ng tents. So para safe mi sa sa kidlat na di mi maigo. So paspas gyud baklay niya, tugnaw kay sa nga tanan niya. Pag abot nimo sa bungtod dito sa peak na sa Kitanglad, makita nimo sa imong tiilan ang clouds bitaw
nga nasa imong tiilan, nindot kay tanawon. Ma'am, sa Mindanao, unsa nga mga bundok imong nasaka na ug unsa sab-ani nila ang para nimo pinakanindot ang imong experience? As a mountaineer, sa atong mga ambition ta mo climb sa pinakamataas sa atong island hangtod pinakamataas sa Pilipinas and then outside the Philippines sa Southeast Asia. Swerte ta kay sa Mindanao na diha ang makitaan ang Mount Apo, the highest in the Philippines. Kaya muna isa sa nako nakatkat dayon kay duol naman siya from Cagayan. So Mount Apo, Mount Kalatungan, Mount Kitanglad, Dulang-Dulang, Mount Lumot. So, yun yung mga major climbs na Mount Malindang na ako nakatkatan. Siyempre, andun yung experience mo with nature. Very relaxing and very, re-energizing kayo na experience. Kay lami kay ang paminaw. Kapoy siya, pero once na malagpasan na nimo ang struggles, makaabot na ka sa peak, lami kay ang paminaw. Lieutenant Dayondon, ikaw ang unang Filipina to conquer the 7 summits. Asa ba ang imong masulti nga most challenging summit? Yes, tama na, Sai, na ako ang pinakauna na Filipina na nakakatkat sa 7 summits. At kung atong istoryan about ang 7 summits, muna siyang highest sa every continent. Sa tibok kalibutan ay 7 ka kontinente. So ang highest niya, atong gi-climb, the highest in Asia, Mount Everest, the highest in Australia, Mount Kosciuszko. In North America is Mount McKinley. The highest in Africa is Mount Kilimanjaro. The highest in South America is Mount Aconcagua. Europe is Mount Elbrus. The highest in Antarctica is Mount Vinson. So unique ang experience every continent. A lot of things na akong natutunan. But with all of this, yun nga, when we climb mountains, we don't conquer the mountains, but we just go beyond our limits. We try to transcend beyond human beings na it's not about conquering the mountains but conquering our self-doubts and limitations and making yourself stronger, tougher. Siguradong dili gayud lalim ang mountain climbing, pero ikaw ba ma'am, unsa ba ang mga preparation nimo una pa man imong actual nga mountain climbing? Ang preparation nato sa pagkatkat sa bukid sa tropical, so kailangan nato ang physical conditioning. So kailangan nandun yung endurance mo, jogging, swimming, and then running. And then as mag-progress na yung physical training, physical conditioning, pwede ka magdala ng backpacks while running. And then mas habaan mo ang mileage ng swimming nimo. And then yun yung mga physical conditioning natin in preparation for that. Ma'am, unsa ang satisfaction nga imong mabati every time nga naga-mountain climbing ka? Ang pag-climb magud nato is kani siya inspiration na pud ni tungod kay nag-start niya to bitang Mount Everest. The Mount Everest is all about, number 1, the reason is because we are mountaineers and this is our passion to climb. And number 2, because as a mountaineers, as a team, we want to show to the whole Filipino and the whole nation how teamwork and unity can do the impossible. Kasi yung mountains, yung Mount Everest seems impossible for us Filipino coming from a tropical country. Lieutenant Dayondon, unsa pod ang imong ma-advise sa atong mga kapusong Mindanawan nga buot sab mag-venture sa mountain climbing? Sa lahat ng mga kabataan or sa akong kaedad na gusto mag-climb, you have to prepare before climbing physically, emotionally, mentally kay dili ninyo ma-enjoy ang bukid or ang outdoor kung dili mo physically fit nya, sayang lang. And then of course you have to respect the weather, the mountains na kung pangit ang panahon ayaw mo pugos og katkat kay basin madisgrasya mo. You have to respect the mountains. We mountaineers, we didn't challenge the mother nature, instead we give respect, and if the mountains will not allow you, you have to stand by, wait for another days or go back and come back when the weather is okay and it's climbable already. Daghang salamat Lieutenant Dayondon sa imong oras ug higayon nga gihatag sa Atome GMA Regional TV. Amping pirmi ma'am. Daghang salamat Sir Cyril ug maayong buntag sa tanang naminaw. Chillax lang mga kapuso, kay mubalik pa ang Atome GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Arjo! Good morning mga kapuso! Welcome to Best Talk. Kalugmutaga makauban na sab nato ang kapuso actor. Wala lain kundi si kapusong Raver Cruz.
Maayong buntag, Raver, and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? Ito, maayong buntad sa inyo lahat. Happy to be back dito sa At Home with GMA Regional TV. Yun, parang kailan lang no? Nag-interview tayo Kaya sa nga bilis talaga ng panahon. Over dito pa rin tayo sa Zoom. Kumakapit pa rin tayo. Thank you very much, Raver. Syempre, congratulations dahil tito ka na. Dalawa na pamangkin mo. Recently si Roger and of course Diane finally welcomed their baby boy. How do you feel? Ito, masaya. Titong-tito na. Nakakatuwa lang kasi puro lalaki talaga yung lahi namin. Puro kami boys. Hanggang sa magkakapatid, hanggang sa mga babies nila, puro boys pa rin. Itatanong nga sana namin sa'yo, siguro kung meron kang skill or talent na gusto mong ituro kay baby Joaquin, ano kaya yon? Apart from dancing, kasi I'm sure it runs in the blood na eh. Yes, tuturuan ko si Joaquin kung paano maging isang gamer kasi sobrang hilig ko sa mga video games. So siguro baka i-spoil ko lang siya ng konti sa mga video games siya pagtanda niya. Kung papayagan ako ni Rodjun tsaka ni Dayan. Raver, dahil napapag-usapan na rin natin si Rodjun and nakakamangha talaga ang sibling bonding yung dalawa and kasama na rin yung panganay mo na brother. Ano yung mga memorable moments ninyong tatlo, no? Or ano usually yung mga bonding activities ninyo among brothers? I don't know what to think. He knelt to the ground and pulled out a ring and said, "Marry me, Juliet. You never have to be alone. I love you." Marami, sobrang dami kasi halos sabay kami sa lahat dahil super close namin. Like for example, pag magbabasketball kami, mag-gym kami, sabay-sabay kami lagi. Pag manonood ng movie, sabay-sabay kami lagi. Ngayon siguro nakakamiss din kasi syempre si Roju nasa Fairview na siya malayo na siya sa amin ni Kuya Omar pero once in a while nung bago yung pandemic, nagkikita pa rin kami, ginagawa pa rin namin yung mga ginagawa namin noon. Ngayon, syempre talagang FaceTime lang muna kami kay Rodjun Saka Zoom muna di ba? Right. Sino ba pinaka-behave sa inyong tatlo? Syempre si Raver Cruz. Galing. So, nung mensahe mo sa ating mga aspiring naman na clashers? Yes, ayun ang message ko lang kasi be the best that you can be. Ito na yun, it's your time to shine. You just gotta give it your all Kumbaga parang ipakita mo kung bakit ikaw yung dapat na manalo dito sa Season 3 ng The Clash. And yun yung nakaka-excite kasi panibagong talento na naman. And last season, sobrang ang daming magaling and feeling ko kasi every season nagle-level up. So this season naman, excited na makita yung mga bagong talent na ipapakita nila sa pagkanta. Right. And finally, let's invite lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao to follow you on all of your social media accounts and of course sa iyong mga upcoming shows naman, Raver. Yes, of course. Social media accounts ko naman is Raver Cruz lang. Sa TikTok, Raver Cruz din. Sa Twitter, ganun din. May 20 lang, Raver Cruz 20. And of course, palaging laabangan ng All Out Sundays. Every Sunday yan. Of course, itong The Clash Season 3. At saka ihabol ko na rin, gumawa ako ng gaming page, Facebook page ko sa Facebook na sarili ko. It's Raver Cruz Gaming lang kasi kagaya nga nasabi ko, gamer ako. So baka next month, tatry ko na rin mag-live stream ng mga games ko. So yun, abangan nila. Excited kami para dyan. Maraming salamat, Raver, for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you rin, and I'll see you guys soon dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you for having me again. And that was Kapusong Raver Cruz. Tutok lang mo mga kapuso, kayo mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, kining nagkaedad na ang mga babae. Buabot gayud ang panahon sa menopausal. Busa karong buntaga atong sayron ang mga medical conditions nga associated sa menopausal. Kauban ang usa ka OB gynecologist nga si Dr. Helen Tess Santos. Doc Helen, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Doc? Mayong buntag sa inyong tanan. Okay naman ako, I'm good. Great to hear that, Doc. Doc Helen, unang-una, unsa ba ang rason nga naga-menopause ang usa ka babae?
Ang mga babae, maraming rason na mag-menopause. Meaning, ang pagkasabot sa menopause, iundang na ang ilang regla o pusang tuig. Muna ang sunod na menopause. Muna ang natural menopause, ang ibig sabihin ng natural menopause, yung duha pa ovaryo ng babae, wala na siya nag-function. So, dili na siya nag-produce of estrogen. Meron naman nagka-menopause dahil na-operahan sila, natanggalan sila ng stress. Meron naman nag-menopause kasi na-undergo sila ng chemotherapy or kanang radiation for cancer. Kaya nawala ang ilang hormonal production because the ovaries na damage sa pag-chemo o pag-radiate. Doc, usually ba, unsa ba nga edad sa babae nga naga-menopause na? Average na range from 45 to 55. Sa ang karamihan sa buong mundo, 51 years old ang karamihan naga-menopause. Pero may mga studies ngayon na sa Pilipino, sayo-sayo sila mag-menopause at age 48. Doc, sama sa mga ginasulti sa uban, no, tinuod ba, Doc, ang gikaingon nga kung padulungay na daw mag-menopause ang usa ka babae, diha na manggawas matud pa ang mga sakit-sakit sa kalawasan? Ang tawag na to ani dili sakit. Ang menopause is a natural process in our life. No? Parang yung mga bata, 1/3 ng life natin, bata talaga. 1/3 of our life yung pagbubuntis. And another third of our life is the menopause stage. So, hindi siya talaga matawag natin na nagkaroon ng sakit. Nagkaroon lang tayo ng pagbabago sa ating health, pagbabago sa ating katawan. With that, Doc, unsa ba ang mga simptomas o timailhan nga padulungay na mag-menopause ang usa ka babae? Ang ano ng menopause, dalawa. Meron tayong natawag na short-term and long-term effect ng menopause. Yung short-term menopause, ang karamihan ng babae, may experience sila nga yung pawisin sila, mainitin ang ulo, mga basement motor symptoms like hot flashes. Yung bigla na lang init ang katawan, biglang lalamig, hindi na maintindihan, no? Pawik, minsan yung konting panginginig, gano'n. Yun ang mga short term. Ang long term, which is more importante kasi ang kwalidad ng kinabuhi ang maigo. Like yung atong bone, atong buko. Atong buko, kung tanawin mo, okay pa, pero sunod ay di na nagkitaron. So, dali na ta ma-fracture, dali na ta mabalian buko, kanya magpuba na ta. So, karamihan, kung 5'6 na, mahinuhat ang 5'2. Kung hindi na ma-treat ang tayo ang atong pagka-menopause. Another reason po na pwede ta, pagdauntan ang atong heart, lalabas tayo mga heart condition, aside from the bone condition, and then yung sa vagina. Magkakaroon na ng pag-uga. Kung mo nasakit na mag-sexual contact. Yung mental status natin, maigo din. Kaya karamihan ng matatanda ang nag-a-undergo ng depression. Or bumabalik yung depression nila. Or mo grabe kung naman sila history ng depression, kung samot ang ilang depression. Magkaroon sila ng mga anxiety attack. Bigla sila mag-panic. No? Sabot, magkaroon palpitation ng kasigasing, stressing, trembling, hindi sila kasabot sa ilang debate. Dali na sila masuko. Mga na ang mga simptomas ng mga magawas na kung tayo ay mag-undergo ng menopause. Doc, kung mag-menopause na ba ang usa ka babae, mas risky ba ni nga health status nila? Risky ang kanilang health status in the sense na paglabas tayo mga high blood, diabetes, yung mga sakit na pagkaraniwan talaga na mabalati sa usa ka mga sigulang na. O, pero yung sabi ko, yung effect ng menopause, yung changes ng body, natural yan, lahat tayo dadaan dyan. So, pero kung pabayaan natin, magiging risky talaga siya. Doc, kung naga-menopause na ang usa ka babae, kinahanglan ba sila og additional vitamins? Kinahanglan ba sila og maintenance medicine nga imnon? Oo, kinanglanan yun na nato, no? Like, for example, gusto nyo mag-maintain maganda yung balat. Kaya, gawas na ng ito. Yung vitamin D. Ang vitamin D, malighten niya ang mga dark spots. Yung vitamin C, kasi ang vitamin C, i-stabilize ang vitamin A, ma-retain ang moisture ng katawan. O kailangan itong mga vitamin D para sa itong mga ugat. Kaya itong mga ugat, siyempre, na kung ano kung pagkatigulang, kailangan ng drug ma-rejuvenate sa vitamin. And most importantly, we have to take calcium. Kasi ang calcium, once mag-menopause, tuyo po na lang calcium nato. So we need all these things, calcium, multivitamins, and minerals. And di po nato kalimutan na kailangan po nato na exercise. Alright, daghan kay salamat Dr. Helen sa mga mahinungdanong impormasyon. Thank you, Doc, ug amping pirmi.
Salamat Argel, salamat PMA, and salamat kayo sa inyong mga paghatag at pagad sa atong mga babae ng menopause years old. I hope na mo mismo mo understand sa inyong mama, yung isuon, inyong puhon, yung asawa, nakasabot na mo nga yung ani dahil yung ibate. So, then if you do that, then everything will be okay. Say kay lagi parte na sa kinabuhi sa mga babae ang pagmenopause. Busa advice si Dr. Helen Grace Tess Santos na kinahanglan niya og pakonsulta gayod bisan pa man wala pa niabot sa maong stage aron dili kini mahimong risky sa panglawas. Jill, atong pagsaludo sa Mindanawan nga si Lieutenant Junior Grade Karina Dayondon nga mo'y unang Filipina nga naabot ang 7 summits ug alang niya dili lang mountain ang iyang na-conquer kundi lakip na ang iyang strength og limitations. Samtang sa isalaing bahin, grabe jud no ang closeness sa magsuong sila Raver ug Rodjon Cruz. Ug karon, isip Clash Master sa The Clash Season 3, iyang nabantayan nga mas mahigpit ang labanan sa mga clashers. Busa, kana ang atong angay atangan mga kapuso, matag Sabado ug Domingo sa gabi. Unta na inspire og nakakaton kamo mga kapuso sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni J.K. Rowling nga it is our choices that show what we truly are, far more than our abilities. Mag-uban-uban na sabta ugma pohon mga kapuso, alas 8 gihapon sa buntag. Dinila sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayo kalimot mga kapuso ha, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argel Relator. Buong puso para sa kapuso.